paghandom nato sa adlaw sa kaugalingnan, angay lang usab nga atong ikapasigarbo ang maanindot nga mga lugar ug hiyas sa atong nasod ug ang pagpanalipod niini. Busa karon sayran ta ang mga nagkadaiyang advokasya sa pagpangga sa kinaiyahan kauban si kapuso actor, director and host of Amazing Earth, Ding Dong Dantes. Maayong buntag, Dong! Maupay nga aga. Welcome back sa programa. Maayong buntag sa iyo at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa iyong programa. Kumusta yung gising mo, Dong, this amazing morning with Zia, Ziggy, and of course, Marian? Oh wow, parang every morning is a blessing, especially when I wake up next to my family, especially yung dalawang chikiting namin at si Marian, kahit na gaano kahirap pa yung pinagdaan ng araw the night before, the day before, but whenever I see them and whenever I kiss them good morning, it gives me a brand new hope. And Dong, since you're celebrating the 3rd anniversary of Amazing Earth, this morning naman dito sa GMA Regional TV Live, let's play a short game to brighten up this morning para sa mga viewers natin. So we call this, Nakasuway Nako, or in Tagalog, Nasubukan Ko Na. May sasabihin lang ako tungkol sa Cebu o mga lugar dito sa Cebu at sasagot ka lang kung na-experience or napuntahan mo na ba ito. So, let's start with... Nakasuway nako, tama ba? Yes, oo, tama. Kabalo, John. Nakasuway nako. Tama ba? Pagbigas. Kabalo si Dong. Ayan, first one. Nakasulay na ba ka? Kumain ng lechon o puso sa Cebu? Nakasuway nako. Nakapunta sa Magellan's Cross? Nakasuway nako. Nakiselebrate ng Sinulog Festival? Oo naman, nakasuway nako. And lastly, nakapunta si Dong sa Cebu ng more than 10 times. Oh yes. Congratulations ha, dahil 3 years na ang programa nyo, ang Amazing Earth. Very amazing indeed. Ano yung mga hinahanda nyo, Dong, para sa mga kapuso viewers natin for your special anniversary episode? Dahil 3 years na kami, meron kaming special anniversary episodes na gagawin para sa ating mga manonood at yung mga episodes natin will feature halimbawa ito yung wildlife stories from around the world with the BBC nature documentary called 7 Worlds, 1 Planet. Second, we will be featuring yung amazing local stories where we will take our viewers to different local destinations. Kaya abangan nyo na yan, starting po June 13. And it's gonna be at 7:35 p.m. Siyempre dito sa ating Kapuson Network. At gaya ng sinabi mo, you've been to Cebu several times already, Dong. Ano yung pinaka-tumatak talaga sa'yo na feature story mo dito sa Queen City of the South? Merong isang story kung saan very, very, kumbaga, important yung feature na yon dahil dun lang sa Cebu nakita. Yung about yung statue na mukhang kangaroo, if you recall that. So, recently kasi, we had an exclusive feature wherein we worked with the GMA Regional TV and yung local tourism ng Santander, Cebu para i-feature yung isang statwa na mukhang kangaroo. Pero siyempre dahil wala namang kangaroo sa Pilipinas, siyempre ang daming mga netizens na nagtataka, bakit may ganung statwa doon? We try to find out kung ano nga ba yung meron doon at sabi ay statwa pala yun ng Sigbin. Pag-usapan naman natin ang modern day heroes natin dahil bukas ay araw ng kalayaan. Ano yung mensahe mo, Dong, para sa lahat ng ating mga frontliners na buong tapang at patuloy na nilalabanan ang COVID-19? Masasabi ko, maraming salamat sa serbisyo, sa ginagawa ninyo para sa inyong pamilya at syempre para sa inyong lipunan. Please stay safe, please stay strong and stay healthy. Hindi lang po para sa inyong sarili, pero para sa inyong mga pamilya, para sa inyong pamayanan of course, at para sa lahat ng tao. Matatapos din ang lahat ng ito as long as we all work together. Daghang salamat and happy 3rd anniversary Amazing Earth. Thank you very much. Daghang salamat din and keep safe.